Joseph nagkasakit dahil may baha. Tuloy ang laban, panagutin ang mga kurakot, ikulong. Senior citizen na ako, tinaga akong pumadyak dahil gusto namin magkaroon ng pababago. Alright guys, nandito tayo sa EDSA Shrine. Marami tayong pag-usapan. Actually, honestly, kanina medyo nahihilo tayo. Who is who, di ba? Kasi ang dami mga grupo ngayon na nagsasagawa ng protesta. Maraming grupo na galit. Pero alam din natin in the run-up to this very historic day. By the way, grabe, sobrang sunny, di ba? All rain and all of the thunder na we were worrying about nawala eh. So mukhang God bless this day, gave us a chance talaga na mag-express na ating galit sa corruption at saka para tuloy-tuloy ito yung pananawagan natin for good governance and reforms. But going back to this, kanina actually nahihilo kami. Saan ba? Sa Luneta ba? Diyan ba? Sa may Robinson Galleria? Dito? In fact, I was talking to some of the organizers kanina, pati sila ay medyo nahihilo din because there are so many groups who are trying to be part of this movement. Pero marami rin mga dark forces, no? Mga team kadiliman na gustong mag-exploit itong oportunidad na yan to push for their own political agenda. So I'm glad so far mukhang walang DDS. Mukhang walang mga pro-RevGov, mga ganun, alam mo na. So I'm glad to see many good people here, mga people na kilala natin, mga supporters natin, mga kameta natin, ka-deep divers natin. Now, on a serious note guys, ako naman, lahat naman tayo galit sa corruption. Matagal na yan. Yung mga matatandang millennial katulad namin, na-radicalize kami dun sa Luneta Million People March, no? But that's more than 10 years ago. At nung time na yan, panahon ni Napoles, PDAF, we were talking about 10 billion pesos. Ngayon po, lampas na sa 10 billion dollars po ang alleged corruption na nangyari if we were to believe the numbers released by Blue Ribbon Committee Senate Chairman Senator Lacson. So, ano bang latest exchange rate? 57 times worse ang corruption ngayon. Kaya sinabi ni Justice Carpio kanina lang, this is the worst corruption scandal in Philippine history. But, wag natin kalimutan guys, we're talking about almost a decade of massive corruption across multiple administration. Wag natin kalimutan yan. We have to always remind people, katulad ng sinasabi ng kabilang channel, facts first. Kung titignan natin yung PCIJ study, no? 2016 to 2017 pa lang, dyan nagsimula yung ligaya ng mga diskaya. Lampas sa 10 billion pesos na projects ang nakuha nila. 2016 pa lang. Ayaw nyo maniwala sa akin, maniwala kayo kay Senator Bato. Diba, ilang beses niya tinanong si Diskaya. Anong date po? Diba, nagsimula itong flood control. So first of all, let's keep things in perspective. Pangalawa, isn't it interesting if Ferdinand Marcos is calling for investigation into corruption scandal? So sa isang banda, of course, we have to remain skeptical. Bantayin din natin yung mga kaso sa Sandigan Bayan, etc. about the ill-gotten wealth ng mga Marcoses. Eye on the ball. At the same time, aminin natin, whether we like it or not, Ferdinand Marcos Jr. has turned out as semi-partially pleasant surprise. Though at least, he knows, alam niya na galit ang tao, alam niya hindi na sustainable ang status quo. At siguro dahil alam niya meron silang napakapangit na corruption na legacy, kumbaga, yung mga Marcoses. That is putting pressure on him. In fact, para sa akin, to be honest about it, kung sana lang Digong was truly against corruption, dapat nangyari ito 4, 5, 6 years ago, nung panahon ng Farmali scandals, nung panahon ng mga iba't ibang scandals na nangyari nung panahon ni Digong. Pero hindi nangyari yun dahil Digong never really meant what he said. Right? Whether yung sinabi niya ayaw ng whiff ng corruption, whether sinabi niya na ayaw ng corruption, gusto niya ng good governance. And let's not be, wag tayo magloko dito. Takot ang tao dati, di ba? Because of all the EJ case, all the crazy things happening. So kumbaga ito ay delayed reaction. In many ways, matagal na itong problema ng corruption at matagal na lumalala itong problema ng corruption dahil medyo 10 taon na itong mga questionable flood control projects na yan. So those facts are very important to keep in mind. So anong point ko dito? Ang point ko dito is, galit tayo ng 2013, galit pa rin tayo ngayon, may corruption dati, lumala pa yung corruption. Ano ibig sabihin logically? Anger, rage alone doesn't solve the problem. Hindi pwede purong galit lang tayo. We need to mobilize, we need to organize, but we have to be also smart guys. Huwag tayo magpaggamit doon sa mga grupo na gustong
i-exploit at weaponize itong mga protest na yan. But more importantly, mag-isip tayo ng mga systematic solution dahil systematic ang problema na ito. Kumbaga, multiple organ failure po nangyari dito. Okay? The problem goes to the election vote buying, the problem goes to mga district engineers, the problem goes to DPWH, the problem goes dun sa secret buy camps. So if you want to solve this problem, the interventions ay dapat simultaneous. Diba? Kaya mahirap po eh. Madali, hindi naman madali, pero guys, yes, lahat tayo pwede magalit, pwede tayo mag-name and shame, although walang yan naman talaga yung mga ibang nepo kids at saka yung mga corrupt. But it cannot stop there, guys. Dapat talaga tulungan natin yung mga grupo, mga champions of good governance, mga good people na nasa loob ng gobyerno, they just end up there because someone has to be the adult in the room. Tulungan natin sila, even yung Independent Commission on Infrastructure, tulungan natin sila para gawin nila yung trabaho nila so that we can have a systemic solution to a systemic problem. Whether kailangan natin tulungan yung COMELEC or i-pressure yung COMELEC to go against vote buying. Dahil habang may vote buying, magkakaroon ng corruption dahil kailangan ng ROI yung mga politiko na yan. Yes, maimpyerno sila later on. Pero in the meantime, ang taas ng entry barriers, napakamahal tumakbo para sa isang pwesto. Kaya ang taas ng corruption eh. So we have to go to COMELEC. We have to pressure COMELEC. We have to go after vote buying. Dapat i-conscientize natin, empower natin ang mga komunidad para hindi sila magpapadala sa vote buying. Even if we recognize dahil sa poverty and desperation, unfortunately, the temptation, the pressures are very high. At the same time, dun sa Independent Commission on Infrastructure, i-pressure natin sila. Kung may mga questionable member dyan, i-point out natin. Kung may ginawa silang kalokan, point out natin. Kung magandang ginagawa nila, supportahan natin. In fact, let's push for more people to be involved in that commission. Kasi dahil I think one justice was apparently not invited, another justice turned it down. We have to have people of utmost integrity there. Kung kailangan natin pag-usapan ng constitutional change, pag-usapan natin. But let's also make sure hindi yan mag-weaponize. Kung kailangan natin pag-usapan ng mga bagong batas para maging mas madali to hold accountable yung mga corrupt na official, para hindi ito madadaan sa mga mamahalin at magagaling na abogado at alam na natin yan. I mean, just look at the saga of Napoles. Isang dekada na, ang dami mga politiko na sangkot dun sa scandal and none of them have been held accountable. In fact, some of them are once again in the center of some of the scandals or biglang naging pro-good governance sila, di ba? Although, okay, wag na, baka malibel tayo. But guys, ito ang point ko eh. This is a systematic problem, kaya ang solutions dapat natin systematic. But also do not lose perspective, guys. The most important perspective is this one. Hindi perfecto yung bansa natin, alright? It's probably more than half glass empty. Alam natin yan. But guys, as someone who has been to almost all corners of this beautiful earth, ito lang masasabi natin. Swerte tayo na wala tayong siraulong military na nagkukudeta every 3 years. Swerte tayo na may freedom of expression tayo at may media na kahit papano nagsiscrutinize ng mga corruption na yan. Swerte tayo na meron tayong karapatan na pwede mag-organize dito at hindi tayo natatakot na mababaril tayo, ma-sniper tayo ng mga security forces. We have so many freedoms. But if we don't use those freedoms to push for democratic reform, hanggang galit lang tayo and cycles of corruption tayo and hanggang ganito lang magiging demokrasya natin. So huwag natin kalimutan yung sakripisyo ng ating mga kababayan, our ancestors, whether ito yung mga Rizals, Lula Brothers, Bonifacio, all the way to Ninoy, all the way to 1986 Revolution. Kailangan natin bigyan pansin yung kanilang sakripisyo. We need to justify why we have these freedoms. Not only take them for granted, at saka importante guys, we need to honor the legacy ng hindi lang EDSA, pero legacy ng ating mga ilustrados, ating founding mothers, ating founding fathers. So we owe it to those earlier generations who gave their lives. Yes, nakaka-stress well, hindi na mainit ngayon, pero kanina mainit. Nakaka-stress yung corruption sa atin. Sobrang dali mag-give up sa ating bansa. But if you keep things in perspective, hindi lang yung corruption over the past 10 years, pero yung struggle for democracy and freedom natin over the past 100 years, then sana naman mahiya naman tayo sa sarili natin. We have enough freedoms and enough democratic space to not only name and shame but also hold our politicians accountable, but more importantly, push for true democratic and structural reform. Kaya usapin natin yung mga tao dito at pag-aralan natin anong pwede natin gawin, no? To make our democracy a more, well, maybe not perfect, but at least a less imperfect democracy. Jin, kanina sinabi mo, systematic yung corruption. So ibig sabihin, from election to post-elections, ROI na yan sa mga congressman at saka mga ano eh. Tama yan, ano? Kaya kung minsan, totoo rin naman na yung mga naririnig natin naghahaman, ang mga magnanakaw or greedy, pero
Pero kailangan para magkaroon talaga ng pagbabago, tingnan natin ito na hindi individual individual fault, kundi ito ay systematic na problema. Ibig sabihin, merong cycle ng mga ng corruption, ang mga politiko kailangan nila ng budget para pondohan ang mga napaka-gastos na eleksyon. Tapos kailangan ding kaya kailangan nilang magnakaw, At dahil systemic ito dahil maraming ahensya ng pamahalaan ang involved, hindi lang iisa, at ang mga involved din ay magmula sa ibaba hanggang pinakataas na opisyal, bureaucrat, nasa bureaucracia man o elected officials. Engineers, mga ganun yan. Oo, at involving executive and legislative branches of government. So, kailangan nating tasahin, pag-araling mabuti kung saan ang loopholes, kung saan nabibigyan ng kaukulang discretion yung mga individuals involved dito, kaya nagkakaroon ng corruption. Ako kasi ang parallel sa akin, parang multiple organ failure, di ba? Parang ganun yung systemic. So, kailangan mo ng simultaneous interventions bago maging fatal ito. So, ano yung mga interventions na kailangan? Civil society, in terms of mga batas, ano bang kailangan? So, unang-una, a good set of electoral reforms, particularly campaign finance reform. Sa ibang bansa kasi walang cut-off sa expenditure pagdating sa kampanya, pero may cut-off kung ilan lang ang pwedeng maibigay ng bawat tao sa kampanya ng isang kandidato para walang undue influence ang isang tao sa kampanya o sa isang kandidato pag nanalo siya. Isa pa, kailangan ng more transparent budgeting process. Unang-una, kailangan let's do away with small BICAM. Right. Kailangan lahat ng every step of the way ang BICAM ay transparent. May proposal na dito si Senator Bam Aquino. Dapat ba pagbawalan yung mga executive BICAM na yan, yung BICAM within BICAM? Yes, yung mga tinatawag na small BICAM, kung saan walang accountability. Kasi wala namang recording di ba? So hindi natin malalaman kung sinong nag-insert, At kung magkano, at kung talagang para saan itong mga to, Kailangan sundin din ang scientific na pagplano at targets ng mga infrastructure. Kailangan ba talaga to o hindi kailangan? At sa monitoring naman, kailangan yung mga professionals, mga eksperto talaga sa infrastructure. Huwag nating pabayaan ito sa gobyerno. And huling-huli, paano natin siguraduhin na tuloy-tuloy yung pressure sa kasalukuyan na gobyerno? I mean, this is Ferdinand Marcos after all. But at the same time, hindi abusuhin ng mga Duterte, yung mga team kadiliman na may sariling agenda dito. Oo, talagang masinsin naming plinano itong masinsin naming plinano itong mga protestang ito at nakipag-coordinate kami sa mga kapulisan at may mga mensahe kami na hindi kailanman dapat labagin ng mga kasama. Alright, maraming salamat Ma'am Gina. Thank you so much again, Professor Jean Franco. Minumuna ko rin mga pulang kwentang politiko sa Pilipinas. Pasensya na pag pinipigil nyo yung damdamin, lalong nagpupuyos yan. Narito na tayo hindi sa nung 86, narito tayo. Kasi matanda na ako, senior na ako, nakikita mo. Hanggang ngayon, kailangan pa rin natin ng mga activity na ganito, mga ganitong pagkilos. Lalo na kung ang nakasalalay, yung pagkawala o yung pagnakaw ng kaban ng bayan. Napaka-importante nun. Kasi ito baka ayoko masisi ng mga apo ko Lolo, ano ginawa mo? Ano ginawa mo nung nagkakagulo yung bayan? Kaya sasabihin ko, punta uli ako sa EDSA. Kasi dito ako nakakita ng pagbabago. Sabi nga ni Charles sa akin kanina, ang ganda yung Pandora's box, lumabas ng lahat Ang natira na lang, alam mo kung ano? Yung pag-asa.
yung pag-asa ang natira doon sa Pandora's Box. Dapat yun ang palabasin natin ngayon. Next question po is, what do you think will happen after? Siguro dahil sa pulso ng dati noon may tinatawag kaming critical mass eh. Siguro positibo na mangyari na may mga gumulong talaga yung ulo. Yung mastermind, yung pinaka-mastermind, mataas na tao man yan, dapat gumulong ng ulo. Hindi pwede yung cover up. Hindi pwede yung patsi-patsing solusyon. Dapat kung may gugulong ng ulo, may gumulong na. Dapat, kasi ang tunay na loob ng taong bayan yung dapat masusunod. Hindi yung loob lang ng iilan. Di ba? Nangyari na, nung panahon ng impeachment, ramdam natin na may sumasangka. Ramdam natin na may sumasalag. Dapat ngayon wala nang ganun. Dapat ngayon pakinggan na ang loob ng taong bayan. Kasi pag nagsalubong ang loob ng taong bayan, galing kami ng Luneta. Senior citizen na ako. Tsinaga akong pumadyak, nagbisikleta lang kami. Dahil gusto namin magkaroon ng pagbabago, yung hope doon sa Pandora's Box na natitira, palalabasin natin yun. That's right. And last po, dapat na po bang mag-resign lahat? Kung sa tingin natin wala na silang moral ascendancy, dapat mag-resign na lahat. Baguhin na talaga. Yun ang talagang lulutas. Kasi kung hindi magre-resign lahat, may mga matitira pa rin eh. Hindi ko sinasabing marumi silang lahat. Pero dapat resign. Hindi ko alam. May nananawagan ng resign all. May nananawagan. Kaya lang, pag pinag-resign mo si Marcos, sino next in line? Hindi si Sara. Di ba? Dapat resign all. Mas worse. Oo, tama ka. Hindi natin alam kung anong pwede mangyari kapag sinunod yung constitutional succession. Di ba? Dapat taong bayan ang manguna. Hindi personahe, hindi personal, hindi personality. Taong bayan yung lumutang. Taong bayan yung mamuno. Bayan dapat. Maraming salamat. Okay guys, ito makasaysayan na. Pasensya na. Ang suit ko ay Mercedes-Benz. But last time I check, hindi yata kasama sa Discaya cars. But, grabe, ang daming tao. The last time I saw this many people sa isang lugar was in Hong Kong in 2019. Nung nagkaroon ng malawakan ng protesta ng mga estudyante dyan. Naalala ko yung araw na yan. And I was saying, I hope one day makikita ko rin yan sa ating bayan. Thank God, hindi katulad ng Hong Kong. Meron tayong tunay na demokrasya. Hindi tayo sakop ng ibang bansa. At least not so far. And to see this many people, an ocean of people, ito talagang ito yung flood eh. Ito yung flood of anger, ito yung flood of call for change na nakikita natin dito. Actually, right over the horizon, pwede ka na mag-drone shot dito. Naiipit ng tao ngayon eh. Grabe, you can see so many groups nagsasama-sama dito, coming together to jointly express yung kanilang anger dito sa latest. And as Justice Carpio correctly pointed out, ito yung worst ever corruption scandal natin. We're talking about 1 trillion pesos, kaya nga trillion peso march. We're talking about more than $10 billion. Grabe, maraming perang pinag-usapan natin dito. But I think just the sheer number of people showing up, even though the forecast was ulan, which it looks like parating na dyan. This is really quite something. I hope we can replicate this over and over again dahil hindi ito one-time, big time. But you need that one-time, big time to get the ball rolling, right? So I think ito talaga yung best way to get this movement started. Sana we can create a really robust movement out of this. So guys, makasaysayan ito, and I am so proud to see marami sa ating mga kabayan showed up today and to show also yung kanilang pagmamahal sa ating bayan.